Ano to, ayos yung tinatatin kanina. Oo, Parang ang ayos-ayos nga lang. Nahawak ko pa yung napakalaki. bawi ka talaga. Yan! Sayong-sayo lahat. Ang inang yan. Panalo. Ako na may pogi sa inyo. Yun do! Iba ka talaga. Tol, iba talaga si Papa. Iba talaga. Iba talaga to. Boss, may dayo. Oh no! Oh, sakto ah. Alam niyo mga bata. Oh, tama boss. Wala na tayong pamunot. Sige mga bata. Pinagsaan mo. Boss. Bahala dyan. Yeah. Bago lang atake dito ah. Oo nga mga pre. Ang kayo nito. Hindi niyo ba alam, pag may bagong dayo dito, may naglalagay sa boss ko. Oo mga pre. Huwag mo na pa sila yan. Lasing lang yan. Tara, tol, bilhin na tayo Yossi. Tara, Oo. Ba't kayo alis ng bigla na? Kinakausap ko pa kayo ah. Ha? Sino bang matapang sa inyo? Sino boss nyo? Ito yung matapang sa amin. Bakit? Ito! Bakit? Sino ba boss nyo? Masakit ba? Oo, pre, tayo na. Sakit. Tara, si Master. Tara. Sumbong natin yan. Master! Sinampal to ng mga dayo. Oo nga, Sino takot Master. sa laki ko? Oo nga, Master, sakit. Sa laki mo niyan, hindi natakot. Ikaw putang. Ang laki mo. Ano, putang ina mo. Saan ka ba nasampal? Dito, Master. Dito. Dito, Master, dito. Dito ka nakahawa. Dito kasi masakit, Master eh. Asa ba? Ay, gano'n, Master, bibili si Garpio. Di ba, bili nga po man ko. Napakayabang talaga ng mga tao dito, no? Kaya nga eh. Yan talaga, ayaw mo na. Yung alak nilalagay sa ulo, hindi sa tiyan. Napakayabang talaga. Kasi yung mga tao na yan, ano pa yung dito sa lugar namin. Si ate, Kaya kami ng kotong kanina. Hoy! Yun ba yung mga mayabang dito, te? Tagasang ka? Gastos ka tatol ah. Hindi ko ba alam, bago tumutong sa teritoryo ko, ha? Ako ang nagsisindi ng Yossi. Ano sin? Boss, Hindi na pala eh. ano sinapok ako boss sa sakit? Sino dito? Turo mo. Ito? Ba't mo yan ito, ha? Tangay na ganyan na kayo mo. Kaya na inano mo Kita ko, nagsumbong na naman ako sa boss ko. Teka. Para malinaw, ha? Taga saan ba kayo? Ha? Bakit? Maynila? Hindi mo ba kilala? Lolo ko si Bibi. Lolo mo si Bibi Ama? Lolo ko? Ikaw? Tol, pakilala ka nga. Yung mga kilala. Sino ka? Ako si Jolin. Ako, Nagjo-Jolin. ako di mo kilala. Ako ng lolo ko. Ako sinampal mo. Tol, pakilala mo sino ba yung lolo mo? Lolo ko si Habong Tandeng. Yan ang gusto ko sa'yo.